Subukan natin pandarin. Yun. Pagana natin guys. Hello guys, musta na kayo? Meron naman tayong i-repair dito na isang Bluetooth. Siguro may problema dito sa baka may short o natanggal yung paa ng pin sa charging, or may sira sa charging IC, or iban ko lang guys kung ano bang mga sira dito. Tingnan na lang natin para malaman natin kung ano bang problema nito. Buksan natin to guys, tingnan natin guys. Ang model nito KTS 1279. Subukan natin guys. Lagyan natin ng charging. Tahan natin ng charging kung mag-charge ba to. Hindi mo charge guys. Wala tayong kitang light indicator dito. Wala talaga siyang power. Buksan natin to guys. Tingnan natin yung kanyang pin charging dito. Natanggal yung mga paa guys. Siguro sa katagal na yung tagal na to, tagal na ginagamit, maglupos contact na yung mga paa ng pin ng charging. Yan o, yung mga paa di na nakadikit. Nakahang yung, parang inayos na to guys. Yung ground na yan, hindi nakahiwala yung dalawang paa. Saka yung positive, nakahang yung paa. Ayusin natin to guys. Tigas yata.
Bukan muna natin check yung mga SMD capacitor guys, baka may mga short to. Ibabaser lang natin. Bukan natin i-test dito sa may nilagyan ng battery kung may grounded ba. Wala naman. Dito parang may grounded dito guys. Nagbabaser yung linya ng positive at saka negative. Baka may nagdikit dito na ground sa positive. Tingnan natin yung paa. Check muna natin. Tanggalin muna natin yung mga sakit guys. Tanggalin muna natin yung pin na to para malaman natin kung mag-grounded pa to.
tagalin ko muna yung sakit sa supply guys. Tagalin ko muna yung DC na sakit. IC pala yung sira ng charging guys. Charging. Yung IC charging pala ang sira guys. Ito. Wala na yung grounded dito sa may positive negative ng charging. Ito guys oh. Wala na yung grounded dito. Sira pala yung charging IC. Nawala na yung grounded. Ito pala ang dahilan kung bakit hindi nag-charge yung charging natin. Sira pala yung IC charging. Susubukan ko muna guys, i-convert natin to, lagyan natin ng capacitor at saka diode. Subukan natin to. Ganap po na ako ng diode guys at saka capacitor. Kung gagana pa tong technique na to. Kasi wala tayong mapapalit nito. Mag-convert na lang tayo. Meron naman to sa Lazada pero tagal. 2 weeks o 3 weeks pa bago dumating dito. Hanap na lang tayo ng paraan na mag-convert na lang tayo. Makuha lang ako ng 16 volts 470 at saka diode na itong diode na kahit anong diode. Ito na guys, number ng capacitor 16470 UF. Ito naman yung diode. Wala tayong manap na ibang diode, ito na lang. Ang number nito FR155. Subukan natin to guys kung gagana ba. Lagyan din natin ng battery. Ito, subukan natin muna lagyan ng battery. Ito lang muna na battery gagamitin natin para mapagana natin to. Lagyan muna natin ng capacitor. Pause ko muna guys kasi mahaba ang oras eh. Masyado mainit yung iron natin Diyan ko lang muna ilagay guys. Ito ko muna nilagay guys. Yan. Saka natin lagyan ng battery. Ito lang muna ang gagamitin natin guys.
Baliktad kasi yung wire guys. Sige lang. Kasi ito yung positive. Ito yung negative. Titingnan natin dito. Ito yung negative. At dito ang positive. Kaya ang wire tingnan mo. Negative to, positive to. Ito na lang yung kanyang socket guys. Ito na lang ginamit ko guys para parehas color. Yan. Saksak natin dito. Yan. Saksak ko na guys. Kasi wala pa tong karga yung battery. Yan o. Subukan natin to guys, lagyan ng charging. Ito natin ilagay sa ground ng pin ng charging. I-zoom natin para makita ninyo. Para makita ninyo, i-zoom natin. Yan. Yan. Wala na tayong choice kasi wala tayong mabili dito na IC kasi sa online to meron. Tagal pa. Ito na lang gagawin natin, mag-convert na lang tayo. Yan. Lagyan natin ng charging. Yan guys oh. Naka-charge na yung charger. Pasensya na guys, malikot yung camera. Yan, dito natin sa may ground lagay. Subukan lang natin to guys kung mapagana natin. I-plaster natin mamaya. Ito sa may diode. Yan. Kasi ang linya na to dito pupunta to yung kanyang linya sa may pin ng charging. Ayan, nakasaksak na to guys. Meron na siyang battery. Ito yan Yan, nakasaksak. Subukan natin panda rin. Yun. Pagana natin guys. Pero lagyan ko mamaya ng ilaw. Dito sa may light indicator ito. Hindi ko pa nalagyan. Lagyan ko to mamaya. Patugtugin muna natin guys. Lagyan natin ng socket. Ipapatay muna natin. Yan. Yan na guys, nakabit ko na yung mga socket. Subukan naman natin.
Yan, tumunog na yung speaker. I-select natin sa Bluetooth. Sa yung Bluetooth dito. Ay yung mode na push button. Ito pala yung selector. Yan, FM guys. Ganyo kinahanglan. Kaya manifestation na siya ha nga kinahanglan Guys. yun o dugang funds ang PCSO ana PCSO. aron sa pag sustain anang mga Tabang-tabang kinahanglan sa mga o pobre. tabang sa Kasi mga wala na pobre. mga pobre man na. Nya asa man lang ginakuha sa Malakas PCSO pala to, ng guys. inahang kwan bi. So, para ana. Oh, kanang STL. O STL. Malakas yung So, buses. dapat suportahan po doon Suportahan. ito ang Philippine National Police. Tama. Ang STL, na protektahan nila gikan anang mga maldito nga Okay na siya guys. Lagyan ko muna ng light indicator dito. Tagalin muna natin yung mga sakit. Yan, natanggal ko na. I-check natin yung indicator light guys. Check natin yung indicator light kung umiilaw pa ba itong light na to. Subukan natin testeran yung indicator light dito. Yan guys, oh. Okay pa yung light. Lagyan natin ng wire papuntang positive negative. Pero dito pa rin natin i-connect guys. Ang wala lang na connect dito yung negative. Yung negative parang ito ata yung negative. Subukan natin lagyan ng negative. Dito natin i-connect. Maghanap muna tayo ng magnetic wire. Yung magnetic wire i-connect lang natin sa ground ng light. Dito natin i-connect guys kasi malapit yung ground dito. Yan. Ito ground to. Ito natin i-connect. Ito yung charging light indicator. Yan. Diyan natin ilagay yung ground. Pwede din doon sa dito na lang. Dito na lang natin ilagay. Yan ko na lang nilagay guys. Yan. Yan oh. Ground sa indicator light. Ito yung nilalagyan ng IC. Yan. Ito yung indicator ito ang indicator light. Okay, may makikita tayong linya dito papuntang IC. Yan, nakita man ninyo. Ito yung dulo. Subukan natin isaksak yung charger guys. Ito. Tingnan nyo guys. Yan, umilaw na. Umilaw na siya guys. Okay na siya. Ipa-plaster ko lang to guys. Ibalik ko yung pin charging dito.
ibabalik ko yung pin charging. Yan. Pwede naman ganyang convert na lang tayo guys, kasi malayo kasi yung bibilhan natin ng IC or mag-online pa tayo. Ito na lang gagawin natin. Yan. Kung tanggalin natin yung saksakan ng charger, yan, mamatay siya. Yan. Tapos tingnan natin kung mauna ang power nito. Ay, lobat pa guys. Dapat i-charge muna natin to kasi wala pang karga. Wala pa siyang karga guys. Isaksak natin. Yan, naka-power na siya. Iyon natin yung switch. Meron siyang power. Kaso lang, lubat lang yung battery. Kailangan pa kasi ng charge to. Yung sa kanyang battery, yun na lang i-charge natin. Ipa-plaster ko lang muna to. Ibalik ko yung pin charging dito. Yan na guys, na balik ko na yung pin charging nya. Yan. Subukan natin uli. Subukan natin uli. Natin ng charging. Yan o. Umilaw na o. Tagalin natin tapos ibalik. Yan. Yan na guys. Yan lang ginawa natin guys kasi wala tayong mabibilan na IC. Yan lang ginawa natin. Mag-convert na lang tayo sa charging. Ito yung ground sa indicator. Ibalik ko muna to guys. Ibalik ko muna to. Ibalik ko muna to. Kung masira to yung pin na to, ito na lang gagamitin nila. Yung sakit-sakit na lang. Pag masira ulit to, ito na gagamitin nila. Yan na guys. Nakabit ko na. Lagyan ko na lang ng tape yung battery. Kasi itong ginamit natin yung socket kanina. I-charge ko muna to guys, mga 30 minutes. Yan. Saksak natin yung charging. Yan, nakailaw na yung light indicator. I-charge muna natin guys, mga 30 minutes lang. Guys, 30 minutes na guys. Subukan natin i-on kung gagana na ba to. Ayan, meron na siyang power guys na display dito sa may digital. Select natin yung mode. Offers ni Dito Telecommunications sa Okay na siya, mobile guys. data, calls and text. Kaya Okay na siya guys. join Dito Telecommunity today. Visit dito.ph for more information. Dito Malakas Telecommunications yung now available tunog. in more cities. Visit dito.ph for more details. New Integra 2500.
Tanggalin natin yung charging guys kung nagkarga ba. Parang wala at ayan. Kakarga na siya guys. Okay na siya. Bigyan natin ng i-FM natin. Kung sa inyong lawas, Yan. hoy, nakapahatag ka ninyong energy, nakapawala sa sakit pinagi sa itong fast relax. Ang inyong sakit-sakit, ora mismo, wagtang inyong sakit. Guys, Kabrigada, nakabenepisyo pa mo sa among produkto. ilagay muna natin to guys. Balik dito. Balik muna natin to guys. Yun lang ang diskarte guys para maka ayos tayo ng ganitong mga Bluetooth kasi matagal pa tayo mag order, matagal pa dumating dito, 3 weeks o 2 weeks. Ito na lang, i-convert na lang natin para madali. Yan na guys, tapos ko na nabalik yung mga parts niya. Ayan. Yan. Ito kasi yung nasira, yung IC charging. Yan o. Diyan. Yan. Yan ang pagkabit guys. Pag-convert. Pasok na natin to guys. Guys, tapos na. Charge natin ulit. Yan o. Nakita ba yung ilaw yan? Naka red light na. Ibutin natin ang charging. Wala na. Balik natin. Yan. Yan na siyang indicator light dito. Subukan natin ulit guys. Yan. Yan na siya. Banda rin natin. FM. Ha, dili ba yung automatic na nga inigbahatag nimo abutin ang grasya dili. Yan. It takes time. It takes time na mo na nga ayaw expect og balos kay basig ma-frustrate ka. Uy, wa man niabot ang grasya. Gani, O, no? ano ba? Gani, Ayaw expect og balos. Mo abot ra gyud na sa imong sa imo ha. Ingon si Ma'am Cassandra sa Fico na ay drop box din sa station. Na, uy, pwede pa mo magpapicture doon eh. Isa mo daw mo yung magpapicture mi sa inyo, dili man. Kami dili na no station mo wala. Oo. Na drop box din Ma'am Cassandra, na. Pwede ba sa di ba di Ma'am Cassandra no? Awi. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na guys at pinutin lang yung notification para updated na naman kayo sa mga bago kong i-upload na video. Thanks for my watching guys. Sa susunod naman uli, Bluetooth na rin, Bluetooth pa rin. Thank you guys, and thank you sa mga subscriber. Shout out sa inyong tanan.
na kay area, uy. Hindi, guwapo na. Nakakaon ako dito. Nindot. Nindot kayo. New Gonzales Pharmacy. Ang sarap makinig araw-gabi. Idol din niya ako kasi ang idol kong FM 93.9. IFM.